Dear Miss Love, good day po sa lahat ng listeners ng channel na ito. Nais ko lamang ibahagi ang kwento ng aking buhay. Ako nga pala si Rafi, 29 years old pa lamang. May isa ng anak pero hiwalay na po ako sa kinakasama ko na si M. At nasa poder niya ngayon ang bata. Pero kahit hiwalay na kami, hindi ko pinapabayaan ang responsibilidad ko bilang ama niya. Kada sahod ko, inuuna kong magpadala para sa anak ko. Pero Miss Love, hindi po tungkol sa amin ni M ang kwento kong ibabahagi sa inyong lahat. Ito ay tungkol sa isang babae mula sa nakaraan ko. Isang babae na hindi ko akalaing muli kong makikita. Isang babae na magiging dahilan ng pinakamagulong kabanata ng buhay ko. Si Myla. At si Myla ay asawa ng amo ko. Hindi ako nakapagtapos ng high school, Miss Love. Bata pa lang ako ay nasanay na akong magbanat ng buto. Kung saan-saan na ako napadpad para magtrabaho. Naging construction worker, pahinante, tagabuhat sa palengke, at kung ano-ano pa. Nung matanggal ako sa kumpanyang pinapasukan ko sa Maynila, wala akong choice kundi bumalik sa probinsya namin. Doon ako nakahanap ng trabaho bilang kargador o all-around boy sa isang pinakamalaking grocery at sari-sari wholesale store sa bayan namin. Pag-aari yun ni Sir Paul. 55 taong gulang na siya, pero malakas pa rin. Mabait sa mga empleyado at marunong makisama kahit na siya ang boss. Sa totoo lang, maswerte na rin ako dahil tinanggap niya ako kaagad. Unang linggo ko pa lang sa trabaho ay naging maayos na ang takbo ng lahat. Gigising ako ng maaga. Pagdating doon, magbubuhat ng mga sako-sako ng bigas, kahon-kahon ng dilata, soft drinks at iba pang paninda. Pagdating ng hapon ay pagod na ang katawan ko, pero sanay na sanay naman na ako ron. Isang umaga nga, habang nag-aayos ako ng mga kahon sa bodega, may humintong puting SUV sa harap ng tindahan. Hindi ko sana papansinin yun, pero nang bumukas ang pinto ng sasakyan, para akong natigilan. Parang bumalik yung oras. Parang may humablot sa akin pabalik ng nakaraan. Dahil ang babaeng bumaba mula sa sasakyan ay walang iba kundi si Myla. Mas lalo siyang gumanda ngayon. Maputi pa rin, mahaba ang buhok at napakaayos ng damit. Dala-dala pa rin niya yung parehong ngiti na minsang nagpatibok ng puso ko. Napahinto ako sa pagbubuhat. Hindi ko na malayang nakatitig na pala ako sa kanya. Pagkatapos ay napatingin din siya sa akin. Nanlaki ang mga mata niya. Kitang-kita ko ang pagkagulat sa mukha niya. Rafi? Halos pabulong niyang sabi. Hindi ako agad nakasagot. Ikaw ba talaga yan? Tanong niya ulit. Napakamot na lang ako sa ulo. Myla. Ilang segundo kaming parehong natulala. Parang hindi kami makapaniwala na magkikita ulit kami matapos ang maraming taon. Maya-maya, bigla namang lumabas si Sir Paul mula sa opisina niya. Nakilala mo na pala si Rafi? Nakangiting tanong niya. Doon ko nalaman ang isang bagay na hindi ko inaasahan. Lumapit si Myla sa kanya. At natural niyang hinawakan ang braso nito. Asawa ko si Myla, sabi ni Sir Paul. Parang may malamig na tubig na binuhos sa ulo ko noon. Asawa niya? Hindi ako agad nakapagsalita. Ngumiti lang ako kahit may kung anong kurot sa dibdib ko. Magkakilala pala kayo? Tanong ni Sir Paul. Nagkatinginan kami ni Myla. Saglit lang, pero sapat para maramdaman ko ang bigat ng mga sandaling iyon. Magkabarkada kami noon.
Mabilis na sagot ni Myla. Hindi ko alam kung bakit hindi niya sinabi ang totoo. Na minsan ay naging kami at ako ang unang lalaki sa buhay niya. Oo, Miss Love. Ako ang una sa lahat kay Myla. At minsan ay nangarap kaming magsama habang buhay at magkaroon ng maraming anak. Pero nanahimik na lamang din ako. Opo sir. Matagal na po kami magkakilala ni Myla. Mukhang naniwala naman si Sir Paul. Tumango lang siya at bumalik sa opisina. Naiwan kaming dalawa. At doon sa loob ng maraming taon, nagkaroon kami ng pagkakataong mag-usap. Kamusta ka na? Tanong niya. Ayos lang. May pamilya ka na? May anak. Tumango siya. Parang may kung anong lungkot akong nakita sa mga mata niya. Anak lang ba? Walang asawa? Hiwalay na ako sa kinakasama ko dati. Ganun ba? Ikaw? Tanong ko. Ako? Wala pa kaming anak. Hindi ko alam kung bakit pero tila may lungkot sa paraan ng pagkakasabi niya noon. Nagkaroon ng ilang segundong katahimikan. Hanggang sa may tumawag sa kanya mula sa loob. Kailan ko nang pumasok? Tumango ako. Sige. Ngumiti siya. Yung parehong ngiting matagal ko nang hindi nakita. Masaya akong nakita ka ulit, Rafi. Sabi pa niya. At pagkatapos noon ay tuluyan na siyang pumasok sa loob. Naiwan akong nakatayo doon. Habang pinapanood siyang lumayo. At habang sinusubukang pigilan, ang mga alaalang biglang nagsisibalikan. 21 anyos yata ako noon. Nung maging girlfriend ko si Myla. Mga bata pa kami. Isa siya sa pinakamagandang babae sa barangay namin. Maraming nanliligaw sa kanya. May mga kolehiyo, may mga negosyante, at may mga magagandang trabaho. Pero wala eh. Nagkainlaban kaming dalawa noon. Ako na hindi nag-aaral. Ako na walang pangarap sa buhay. Sinagot niya. At sa loob ng halos 4 na taon ay naging masaya kaming dalawa. Nagkaroon kami ng pangarap noon. Magkaroon kahit na maliit na bahay. Simpleng buhay lang. Pamilyang bubuuin naming dalawa. Pero hindi lahat ng pangarap ay natutupad. Dumating yung panahon na nagkahiwalay kaming dalawa. Kinailangan kong umalis ng probinsya noon para maghanap ng mas magandang trabaho. Nung una, maayos pa naman. Magkatawagan pa kami. Nagkaka-text. Pero sa paglipas ng panahon, na magkalayo kaming dalawa, parang biglang nawala. Hanggang sa isang araw ay tuluyan na lang kaming naghiwalay nang walang dahilan. Parang dahan-dahan lang na nawala ang dati naming pagmamahalan. At matapos nga ang lahat ng taong lumipas, heto kami ngayon, Miss Love. Nasa iisang lugar, nasa iisang negosyo. Ang pinagkaiba lang, amo ko na siya ngayon. Hindi ko alam noon na iyon pa lang ang simula. Hindi ko alam na sa bawat araw na magkikita kami sa tindahang iyon, ay unti-unting bubuksan muli ng tadhana ang mga sugat na matagal nang naghihilom. At lalong hindi ko alam na ang simpleng muling pagkikita naming dalawa ay magiging dahilan ng mga pangyayaring babago sa buhay namin. Matapos ang muli naming pagkikita ni Myla, parang naging iba ang takbo ng mga araw ko. Dati, trabaho lang ang iniisip ko. Magbuhat, magkarga, umuwi at matulog. Pero ngayon, kada umaga, hindi ko maiwasang mapatingin sa parking area ng grocery para tingnan kung dumating na ba siya. At sa tuwing makikita ko siyang bumababa ng sasakyan, bumabalik sa isip ko ang babaeng minahal ko noon. Si Myla. Ang ex-girlfriend kong ngayon ay asawa na ng amo ko. Isang linggo matapos ang muli naming pagkikita, mas naging madalas ang pag-uusap naming dalawa. Hindi naman araw-araw, pero sapat para maging komportable ulit kami sa isa't isa. Isang umaga, inutusan ako ni Sir Paul na mag-ayos ng mga bagong stocks
sa likod ng bodega. Napakainit noon. Pawis na pawis ako habang nagbubuhat ng mga kahon. Maya-maya ay may nag-abot sa akin ng malamig na bottled water. Paglingon ko, si Myla. Magpahinga ka muna. Napangiti ako. Salamat. Tinitigan niya ako mula ulo hanggang paa. Tumatanda ka na. Natawa ako. Ikaw rin naman. Ako? Mukha pa rin kaya akong dalaga, no? Napailing ako. Mayabang pa rin siya katulad noon. Pero hindi ko naman maikakaila. Dahil totoo naman, sa edad niyang yun, Miss Love, para pa rin siyang dalagang bagong graduate. Napansin yata niyang napatitig ako sa kanya. Kaya ngumiti siya ng napakatamis. Anong tinitingnan mo? Wala. Sinungaling. Napakamot na lang ako sa ulo. Nagagandahan ka pa rin sa akin, no? Hindi ah. Sus, kunwari ka pa. Sabihin mo na lang kasi ang totoo. Baka nga namimiss mo pa ako eh. Ikaw talaga. May asawa ka na nga eh. Baka mamaya may makarinig pa. Pareho kaming natawa. Parang bumalik kami sa dati. Parang wala kaming mga responsibilidad. Parang wala siyang asawa. At iyon ang bagay na nagsisimulang magpabigat sa isip ko. Kinahaponan, wala na noon si Sir Paul sa grocery. May pupuntahan daw sa kabilang bayan. Kaya naman si Myla ang naiwan sa opisina. Bandang 5:00 nung pinatawag niya ako. Kinabahan pa nga ako dahil baka may nagawa akong mali. Pero pagpasok ko sa opisina, siya lang pala ang naroon. Nakaupo sa harap ng mesa. May hawak na tasa ng kape. May problema ba, ma'am? Napangiti siya. Huwag mo akong tawaging ma'am. Napailing ako. Asawa ka ng amo ko eh. Kahit na, para namang wala tayong pinagsamahan. Para namang di mo ako naging ex. Natawa ako ng mahina. Tumahimik siya sandali, pagkatapos ay tumingin sa bintana. Alam mo, minsan iniisip ko kung tama ba yung naging desisyon ko. Napakunot ang noo ko. Ha? Hindi ko kasi siya naintindihan. Hindi naman siya sumagot. Parang pinag-iisipan niya kung magsasalita pa ba siya o hindi na. Hanggang sa bumuntong hininga siya. Nung naghiwalay tayong dalawa, natakot ako. Natakot saan? Sa buhay. Tahimik lang akong nakinig. Dati kasi, ang dami nating pangarap. Pero wala tayong kasiguraduhan. Hindi ako nakaimik. Dahil alam kong totoo yun. Nung makilala ko si Paul, stable na siya. Saglit siyang tumingin sa akin. Alam mo, mabait naman siya, Rafi. Kahit na may edad na siya. Siguro, tama naman yung naging desisyon ko, no? Nagamitin na lang yung utak ko. Tumango ako. Oo naman. Hindi naman niya ako sinaktan kahit kailan. Ngunit maya-maya ay bumalik ang lungkot sa mukha niya. Pero hindi pala ibig sabihin, kapag may pera ka, magiging masaya ka na. Napatingin ako sa kanya. At doon ko unang nakita ang lungkot na matagal na niyang tinatago. Ano bang nangyari? Tahimik siya ng ilang segundo. Pagkatapos ay ngumiti ng mapait. May mga bagay na hindi nabibili ng pera, Rafi. Hindi ko alam kung bakit, pero parang may ibig siyang sabihin na hindi niya lang masabi ng direkta. Alam mo, magkasama nga kami sa bahay, pero parang magkaibang mundo kami. Tahimik lang ako. Hindi ko gustong manghimasok sa buhay mag-asawa nila, pero siya mismo ang nagsasalita. Maraming gabi na hindi kami nag-uusap. Maraming gabi na wala siya. Na para lang akong babae niya. Napabuntong hininga siya. Gusto ko ring magkaanak. Pero hindi na siya pwede. Naramdaman kong mabigat ang mga salitang yun para sa kanya. At habang nakikinig ako, unti-unti kong naiintindihan kung bakit parang may kulang sa buhay niya. Sa kabila ng maganda nilang buhay,
bahay, negosyo at komportableng pamumuhay. Makalipas ang ilang sandali ay tumayo na siya. Lumapit siya sa may bintana at hindi ko alam kung bakit, para parang mas personal na ang usapan namin kaysa dapat. "Masaya ka ba ngayon, Raf?" Tanong niya. Napaisip ako. Hindi ko alam. Bakit? Siguro parehas lang din tayo. Talo walang direksyon ang buhay ko ngayon. Dahan-dahan siyang lumingon at nagtagpo ang mga mata namin. Walang nagsasalita, pero maya-may tumunog ang cellphone niya. Si Sir Paul. Agad siyang sumagot at habang kausap niyang asawa niya, napansin kong biglang nagbagong ekspresyon niya. Parang bumalik ang pader na ilang minuto niyang binaba sa amin. Pagkababa niya ng tawag ay ngumiti siya. Pero hindi na yun tulad ng kanina. "Pwede ka nang bumalik sa trabaho mo." Tumango ako. Sige. Pagpalabas na sana ako ng opisina nang marinig ko siyang magsalita. "Rafi?" Napalingon ako. Kung hindi tayo naghiwalay noon. Hindi niya tinuloy yung sasabihin niya. Pero sapat na yun. Dahil alam ko na ang gusto niyang sabihin. At mukhang alam din niyang naintindihan ko. Hindi na lamang siya nagsalita ulit. Tahimik akong lumabas ng opisina. Ngunit buong gabi, paulit-ulit na umaalingaw-ngaw sa isip ko ang tanong niya. Paano nga kaya kung hindi kaming dalawa nagkahiwalay noon? At doon nagsimula, Miss Love, nung bumalik ang damdaming o nabumalik ang damdaming matagal na naming nilibing. At habang lumalalim ang mga usapan, unti-unti ring bumabalik ang dating koneksyon naming dalawa. Isang koneksyong dapat sana ay pinanatili na lamang namin sa nakaraan. Pagkatapos ng pag-uusap namin ni Myla sa opisina, sinubukan kong ilayo ang sarili ko sa kanya. Kasi alam kong mali. Alam kong asawa siya ng amo ko. At kahit anong sabihin namin tungkol sa nakaraan, hindi na mababago ang katotohanan yun. Pero may mga bagay talagang mahirap pigilan. Lalo na kapag pareho kayong may mga tanong na hindi naman nasagot noon. Lumipas ang ilang araw, naging normal ulit ang trabaho. O iyon ang akala ko. Isang linggo ng hapon, nasa bahay lang ako. Nanonood lang ako sa cellphone ko nang may marinig akong katok sa pinto. Pagkabukas ko, halos hindi ako makapaniwala. Si Myla, nakatayo sa harap ng bahay ko. Myla, napangiti siya. Hindi ba ako pwedeng bumisita? Napakamot ako sa ulo. Hindi ka naman nagsabi. Biglaan lang eh. Napatingin ako sa paligid. Buti na lang at walang tao. Bakit naparito ka? May problema ba? Tanong ko. Umiling siya. Wala. Wala naman. Pero alam kong may dahilan kung bakit siya naroon. Pinatuloy ko siya sa loob ng bahay. Naupo siya sa may lumang sofa habang ako naman ay gumawa ng kape. At habang magkaharap kami nung mga oras na iyon, parang bumalik kami sa mga panahong nagkukwentuhan lang kami noon sa ilalim ng puno malapit sa ilog. Walang mayamang asawa, walang responsibilidad, walang komplikasyon. Kumusta ka rito? Tanong niya. Ayos lang, ganun pa rin. Maya-maya ay napunta ang usapan namin sa nakaraan. Sa mga pangarap namin dati. Sa mga pagkakamali. At sa mga bagay na sana'y nagawa namin noon. Hindi mo ba ako namimiss, Raf? I mean, hindi mo ba namimiss yung dating tayo? Myla, may asawa ka na. Hindi naman yun ang tanong ko. Ano, hindi mo ba sasagutin? Hindi mo ba ako namimiss? Siyempre, namimiss kita. Sabi ko. Pero matagal na yun, Myla. May kanya-kanya na tayong buhay. Matagal na yun, oo. Pero Rafi, nandito pa rin yun eh. Hinawakan niya ang kamay ko at itinapat sa puso niya. Kahit matagal na yun, Raf, ramdam ka pa rin ng puso ko. Hinahanap ka pa rin niya. At kahit may asawa na ako,
Hindi nun mabubura na ikaw ang lahat sa akin. Please, Rafi. Kahit ngayong gabi lang, ibalik naman natin yung nakaraan. Doon, Miss Love, bigla niya akong hinalikan. At hindi ko alam kung bakit tumugon ako nung mga oras na yon. Sa isang iglap, muling may naganap sa aming dalawa. At kahit alam kong asawa siya ng amo ko, na may sabit na siya, hindi ko na napigilan ang sarili ko. At hindi ko rin makakalimutan ang gabing iyon. Hindi ko namalayan ng oras. Halos 2 oras siyang nanatili roon. At bago siya tuluyang umalis, tumayo siya sa harapan ko. Salamat. Para saan? Sa masayang gabi, Raf. Gumiti ako. Ewan ko sa'yo. Tapos tumawa lang siya. Ngunit Miss Love, pagkatapos ng araw na yon, may nagbago. Parang naging komportable ulit si Myla sa akin. Mas madalas niya akong kausapin, mas madalas na niya akong hanapin, at mas madalas na rin siyang ngumiti kapag magkasama kami. At natatakot ako kasi baka mamaya mahalata siya. Minsan sa grocery tatawagin niya ako sa opisina. Akala ko naman tungkol lang sa trabaho, pero kadalasan makikipag-usap lang pala siya. May isa pang pagkakataon na pinatawag niya ako. Pagkapasok ko ng opisina, may daladala siyang pagkain. Umupo ka. Napakunot ang noo ko. Bakit mo ako pinatawag? May trabaho ko eh. Kumain ka na muna. Mamaya na yan. Natawa na lang ako. Para kang nanay. Mamaya may makakita. Baka nung isipin. Nakita kong hindi ka pa nagla-lunch eh. Mula noon, naging paulit-ulit ang mga ganong eksena. Minsan tatawagin niya ako para sabay kaming kumain, magkape, minsan magkukwentuhan lang kami. At habang tumatagal, mas lalo kong napapansin na tila mas masaya siya kapag wala si Sir Paul. Yun ang bagay na nagsisimulang magbigay sa akin ng kaba. Dahil alam kong delikado na ang sitwasyon. Isang gabi, matapos yung trabaho, nagpaiwan ako sa bodega para magbilang ng stocks. Lahat ay nakauwi na, kaya napakatahimik na ng grocery. Habang nag-aayos ako ng mga kahon, may narinig akong yabag. Paglingon ko, si Myla. Hindi ka pa umuwi? Tanong niya. Tapusin ko lang to para di ko na gawin bukas. Tumango siya. Pagkatapos ay naupo sa isang kahon. Tahimik kaming dalawa hanggang sa magsalita siya. Alam mo kung bakit kita pinupuntahan? Napatingin ako sa kanya. Bakit? Ngumiti siya ng marahan. Dahil na-miss ulit kita. Hindi ako agad nakasagot. Dapat siguro si Sir Paul ang sinasabihan mo niyan. Nawala ang ngiti niya. Matanda na siya. Matanda na si Paul. Napaglipasan na ng panahon. Wala lang ang hilig eh. Pero Myla, tao siya. Asawa mo siya. At mali ang ginagawa natin. Alam ko, yumuko siya. Pero minsan pakiramdam ko hindi niya ako naiintindihan eh. Muli akong natahimik. Ayokong maging dahilan ng gulo sa pagsasama nila. Pero hindi ko rin kayang baliwalain ang lungkot na nakikita ko kay Myla. Ilang sandali kaming walang imik hanggang sa bigla siyang tumingin sa akin. Ano? Hindi mo ba ako na-miss? Kasi mula nung may mangyari sa atin nung nakaraan, hindi na ako nakakatulog ng maayos, Rafi. Parang natigil ang oras. Hindi ko inaasahan na sasabihin niya yun. Napabuntong hininga ko. Myla. Ngumiti siya. Parang alam na niya. At marahil alam na rin niya ang bagay na matagal ko ng pilit tinatanggi. Na sa kabila ng lahat ng taon na lumipas, may bahagi pa rin ng puso ko na hindi siya tuluyang nakakalimutan. Pag-uwi ko ng gabing iyon, hindi ako makatulog, Miss Love. Paulit-ulit na iniisip ko ang lahat. Ang pagbisita niya, ang mga pagtawag niya, yung tingin niya, at ang tanong niyang hindi ko nasagot. Kinabukasan, habang nagbubuhat ako ng paninda, napansin kong nakatingin sa amin ang isa sa mga empleyado. Mabilis lang, pero sapat para makaramdam ako ng kaba
Dahil sa maliit na bayan, mabilis kumalat ang mga usapan at kapag may maling napansin ang mga tao, siguradong may masasabi sila. Doon ko unang naisip na kailangan kong mag-ingat. Hindi lang para sa sarili ko, kundi para rin kay Myla at para kay Sir Paul na walang kamalay-malay sa mga nangyayari. Pero habang sinusubukan kong lumayo, Miss Love, parang lalo namang lumalapit si Myla. At habang lumalapit siya, lalo kong nararamdaman na may paparating na problema. Problema na maaaring makasira sa amin, sa akin, sa trabaho ko at sa buhay naming lahat. Dahil minsan, ang pinakamalaking pagkakamali ay hindi nagsisimula sa isang desisyon. Nagsisimula ito sa isang maliit na sandali. Mga sandaling akala mo ay wala lang. Hanggang sa isang araw, hindi mo na namamalayang nahulog ka na pala ng mas malalim kaysa sa dapat. Sa paglipas ng mga buwan, mas lalo kaming napalapit ni Myla. Noon nakala ko kaya ko pang kontrolin ang sitwasyon. Nakaya ko lang siyang kausapin, pakinggan at manatiling neutral. Pero unti-unti, nagbagong lahat. Kung noon ay minsan lang siyang pumunta sa bahay, ngayon ay madalas na siyang pumupunta. Minsan kapag gabing-gabi na, minsan nga madaling araw kapag umaalis na raw si Sir Paul. Rafi, nandiyan ka ba? Isang katok lang, tapos bubuksan ko ng pinto. Bakit ka na naman nandito? Baka mamaya may makakita na sa'yo. Wala lang, namiss kita eh. Pero alam naming pareho na hindi pwede. Kapag nasa loob na siya ng bahay ko, saan pa ba kami mauuwi? Kundi sa kama. At sa bawat pagdalaw niya, mas lalo kong nararamdaman ang mali. Hindi lang naman to pagkakaibigan. Hindi lang to simpleng pagbabalik tanaw. Ito ay isang bagay na hindi dapat namin pasukin ngayon na may kanya-kanya na rin kaming buhay. Hanggang sa dumating ang isang gabi na hindi ko makalimutan. Malamig ang hangin ng mga oras na yon. Pumunta siya ulit sa bahay ko. Ngunit iba siya noon. Malalim ang iniisip. Rafi? Bakit Myla? Napayuko siya. Gusto na kitang makasama araw-araw. Gusto ko nang iwan si Paul. Hindi ako agad nakasagot. Lumapit siya ng dahan-dahan hanggang sa halos magkalapit na kami. Hindi ko na alam kung tama pa ba to. Hindi ko na alam ang sasabihin sa kanya. Rafi, please. Myla, hindi pwede. Mahirap ang gusto mo. Nasa kutsyon ka na. Bakit ka pa babalik sa banig? Hindi ka nag-iisip. Pero aanhin ko naman ang malambot na higaan. Kung hindi ko naman katabi doon ang mahal ko. Nung mga sandaling iyon, hinalikan niya ako ulit. At muli akong nagpadala sa halik na yon. Muli, pareho naming piniling huwag na lang intindihin ang tama at mali. At doon nagsimula ang tuluyang pagkalubog namin sa bagay na matagal na naming dapat iniwasan. Pero kasabay ng bawat lihim na pagkikita, may ka ba na palaging sumusunod sa akin? Lalo na kapag naiisip ko si Sir Paul, ang amo ko, ang taong pinagkakatiwalaan din ako. Isang araw, habang nasa trabaho ako, hindi na ako mapakali. Kakaibang pakiramdam na parang bang may sumusunod, parang may nakatingin. Hanggang sa hindi ko na kinaya, Miss Love. Abang pauwi ako noon, paulit-ulit kong iniisip ang lahat. Ang sitwasyon namin ni Myla, ang posibleng mangyari kapag nalaman ni Sir Paul ang lahat. Hindi lang trabaho ang mawawala sa akin, kundi pati ang kalayaan ko. Dahil alam kong sa isang maliit na bayan, kapag nagkamali ka sa mayaman at makapangyarihan, mabilis kang madidiin. Kinaumagahan nga, nagdesisyon ako. Hindi ko na kinausap si Myla. Hindi ko na nga sinasagot ang mga chat niya. At isang araw nga, habang wala siya noon sa grocery, nagsabi ako kay Sir Paul na magre-resign na ako. Walang paliwanag, basta nagpaalam ako. At umalis din ako kaagad. Mabigat ang lahat para sa akin. Pero kailangan.
Kailangan kong piliin ang tama. Hindi na ako nagtagal pa sa probinsya. Lumuwas ako ng Maynila. Naghanap ulit ng trabaho. Nagumpisa muli sa wala. At sa unang pagkakataon, Miss Love, nakahinga ako ng maluwag. Yung walang takot. Pero kahit malayo na ako, hindi pa rin maalis sa isip ko si Myla. Yung mga ngiti niya, yung mga gabing magkasama kami, yung tingin niya, at yung labi niya, at ang init ng yakap niya. Pero kailangan para sa kanya din naman yun, at para na rin sa akin. Binlock ko siya, nagbalit rin ako ng SIM card. Hanggang sa lumipas ang panahon, Miss Love, hindi ko na alam kung anong nangyari kay Myla. Wala na akong nabalitaan. Hindi na ako nakibalita pa. Hanggang sa isang araw nga, bumalik ako ng probinsya para bisitahin ang pamilya ko. Simpleng pag-uwi lang naman, 1 linggo lang. Wala naman akong inaasahan. Pero doon ko nalaman yung isang balitang hindi ko inaasahan. Hiwalay na pala sina Myla at Sir Paul. Napakunot ang noo ko noon. Anong nangyari? Bakit raw? Tanong ko sa barkada ko. Nahuli raw si Myla. May ibang lalaki. Natigilan ako. Ano? Pinadampot pa nga raw sila ni Paul sa hotel Kasama raw niya doon yung kabit niya. Akalain mo yun? Nagawa pa yun ni Myla, ang yaman-yaman ang nga ni Paul. Baliw din yung babaeng yun no? Di ba ex mo yun? Biglang naalala ng barkada ko. Tumangu-tangu lang ako. Parang biglang bumigat ang dibdib ko noon. Hindi ko alam ang buong detalye Pero malinaw ang naging resulta. Iniwan ko siya. Pero nasira pa rin ang pamilya niya. At ang dating tahimik na buhay ni Myla, gumuho. Tahimik akong umuwi sa bahay namin noon. Umupo ako sa kama. At doon ko na-realize ang isang bagay na matagal ko nang hindi matanggap. Mabigat man sa loob ko pero tama ang naging desisyon ko na umalis noon. Dahil kung nanatili ako, kung hindi ako lumayo, baka mas masahol pa ang nangyari. Baka mas maraming taong nasaktan at baka tuluyang nawala ang lahat sa akin. Habang nakatingin ako sa malayo, napabuntong hininga ko. Minsan talaga, ang paglayo ay hindi ibig sabihin ng paglimot, kundi pag-iwas sa mas malaking pagkasira. At kahit masasaktan ka, kailangan mong tanggapin na hindi lahat ng damdamin ay dapat ipaglaban. May mga pagmamahal talaga na sa simula pa lang, alam mo ng mali, pero pinili mo pa rin. Hanggang sa ikaw na mismo ang mapipilitang tumigil. Dalang tunay na pagkakamali ay hindi ang pagmamahal, kundi ang pagpapatuloy nito kahit alam mong may masisirang iba. At sa dulo, isang bagay ang naging malinaw sa isip ko noon, Miss Love, na tama ang ginawa kong paglayo kay Myla kahit huli na, kahit masakit noon. Hanggang dito na lamang po ang aking kwento ng buhay, Miss Love. Thank you so much sa pagbibigay buhay sa aking istorya. Dear Miss Love, magandang araw po sa lahat ng nakikinig sa channel na ito. Pati na rin po sa inyo, Miss Love. Nais ko lamang ibahagi sa inyo ang kwento ng aking buhay at ang kasalanang hindi ko kailanman inakalang magagawa ko. Isang pagkakamaling nagsimula sa simpleng ngiti at nauwi sa isang lihim na ako lang ang may pasan. Maaari niyo po akong itago sa pangalang Jonah. 29 na taong gulang. 2 taon ng kasal sa asawa kong si Raymart na isang seaman. Mabait si Raymart, masipag at responsable. Lahat ng dapat ipagmalaki ng isang asawa ay nasa kanya na. At yun ang dahilan kung bakit hanggang ngayon ay hindi ko pa rin napapatawad ang sarili ko. Sa 2 taon naming pagsasama, hindi pa kami nabibiyayaan ng anak. Hindi rin naman naging issue yun sa aming dalawa. Napag-usapan kasi naming mag-ipon muna
ayusin ang aming kinabukasan. Hindi ako inuobliga ni Raymart na magtrabaho. At sa totoo nga, lahat ng luho ko ay binibigay niya. Kaya naman wala talaga akong dahilan para maghanap ng iba. Pero nangyari na. Hindi na maibabalik ang dati. Nakatira ako sa bahay ng biyenan kong babae. Kaming dalawa lang ang magkasama. May edad na rin to. Nag-iisa lang kasing anak si Raymart, kaya natural na sa amin din siya umasa. Wala naman akong reklamo pagdating doon. Tinuturing ko na rin kasi siyang parang tunay kong ina. Si Raymart bilang asawa, halos lahat binibigay sa akin, lalo na ang mga gusto ko. Hindi ko ikakaila. Maalaga siyang lalaki, mapagbigay at marunong umunawa. Kung tutuusin, sobrang swerte ko talaga sa kanya. Pero hindi naman sa nagmamayabang, maganda rin akong babae. Mahaba ang buhok ko, maputi ang balat, at alagang-alaga ko ang sarili ko, Miss Love. Madalas ko ring marinig ang mga salitang ang ganda mo sa ibang tao na normal na para sa akin. Pero alam nyo, totoo rin ang kasabihang kung ano ang kinaganda ng mukha, siya namang kinapurol ng utak. Aminado ako doon. Hindi po ako matalino. Hindi ako marunong magdesisyon. Madalas, emosyon ang nauuna sa akin. Buti na nga lang talaga at may itsura ko. Kaya kahit papaano, kaya kong makipagsabayan sa mundo. Pero hindi pala sapat ang ganda kapag may kahinaan ng isip. Hunyo nang umalis muli ang asawa ko. Panibagong biyahe, panibagong mahaba-habang paghihintay. Nasa airport na kami noon. Hawak ko ang kamay niya. Walang iyakan, walang dramahan. Sanay naman na kami sa ganitong eksena. Mag-iingat ka ha? Sabi ko pa. Ngumiti lamang siya at hinalikan ng noo ko. Nung tawagin ang flight niya, doon ko naramdaman ang lungkot. Parang may dumapong eroplano sa dibdib ko. Isang landing ng lungkot na alam kong mananatili hanggang sa muli siyang bumalik. Pagka-uwi ko, kami na lang ulit ng biyenan ko ang nasa bahay. Madalas naman tong nasa kapitbahay. Nakikipagkwentuhan kay Madam Lotlot na kaedad niya. Byuda na rin katulad niya. Pero mas may kaya sa buhay. Dati itong nagtatrabaho sa abroad. Isang araw noon, niyaya niya akong sumama. Kaarawan kasi noon ni Madam Lotlot. Tanghali kami pumunta. Halos sila lang din ang naroon. Mga may edad ng kaibigan din ni Madam Lotlot. May kwentuhan, tawanan, at doon ko siya unang nakita. Isang lalaki na sa tansya ko'y nasa kaedadan ko lamang. Matangkad, moreno, matangos ang ilong at may maayos na tindig. Nakasando siya noon, fit at kitang-kita ang hubog ng braso habang nagbubuhat ng mga upuan. Siya pala ang bagong boy ni Madam Lotlot. Anak daw to ng dati nilang kasambahay. Babait at masipag. Binata pa. Yun ang sabi ng biyenan ko habang nakaupo kaming dalawa. Ang pangalan niya ay Louie. Habang nagkakakwentuhan ang mga matatanda, hindi ko maiwasang hindi mapatingin sa kanya paminsan-minsan. Hindi ko alam kung bakit. Hindi naman ako ganoon dati. Pero kasi may kung anong humahatak sa atensyon ko. Nang mapansin niyang nakatingin ako, agad akong umiwas. Pero huli na. Nagtagpo ang mga mata naming dalawa. Sa isang iglap, parang may kuryenteng dumaan sa katawan ko. Napalunok ako nang hindi sinasadya. Kinabahan talaga ako noon. At lalo akong kinabahan nung makita ko siyang ngumiti sa akin. Simpleng ngiti lang yun, pero sapat para uminit ang pisngi ko. Pagkalipas ng ilang minuto, nagkakwentuhan kaming dalawa. Kayo po pala si Ma'am Jonah, sabi niya sa magalang na tono. Narinig ko na ho kasing pangalan niyo kay Madam. Oo, ako nga si Jonah.
Sagot ko naman na pilit kinakalma ang sarili. Ikaw si Louie, di ba? Opo, ako nga ho. Sagot niya agad. Ako po yung nag-aasikaso dito ngayon. At doon ko napansin, madali siyang kausap. Natural, na para bang matagal na kaming magkakilala, kahit ilang minuto pa lang kaming nagkakausap. Nung pauwi na kami ng biyenan ko, nadaanan ko siya sa may gate. Ngumiti ulit siya at kumaway. At ang mga sandaling yon, hindi ko pa alam na ang simpleng ngiting yon ang magiging simula ng isang kwentong hindi ko na mababawi. At doon nagsimula ang lahat. Sa isang Hunyo, sa isang landing ng lungkot, at sa isang lalaking hindi ko dapat binigyang pansin. Hindi ko agad naintindihan kung bakit hindi na mawala sa isip ko si Luis matapos ang araw na iyon. Sinisisi ko ang lungkot. Sinisisi ko ang katahimikan ng bahay kapag gabi. Sinisisi ko ang pagiging mag-isa ko. Lahat sinisisi ko, maliban lamang sa sarili ko. Kinabukasan, maaga akong nagising. Nagluto ako ng almusal para sa amin ng biyenan ko. Habang kumakain siya, nabanggit niya na dadaan daw siya kina Madam Lotlot sa hapon. May pinapaayos daw kasi ito. Sumama ka na, Jonah. Para naman hindi ka nabuburo dito sa loob ng bahay. Sabi niya pa. Tumango na lamang ako noon. Siguro nga, kailangan ko lang din libangin ang sarili ko. Siguro nga kailangan ko ring makipagkwentuhan. Iyon ang paulit-ulit kong sinasabi sa sarili ko habang nagbibihis ako noon. Simple lamang ang suot ko. Isang t-shirt na pink at maong. Walang ayos, walang mga kolorete sa mukha. Habang papalapit kami sa bahay nila Madam Lotlot, ramdam kong bumibilis din ang tibok ng puso ko. Nandun si Louie. Nakita ko siya. Pawis na pawis at may hawak na pala. Nakaluhod sa lupa habang may inaayos. Pag-angat niya ng kanyang ulo, nagtagpo ulit ang mga mata namin. Hindi siya agad ngumiti. Parang nagulat din siya. Tapos, saka siya tumayo at ngumiti. Mas malapad kaysa kahapon. Ma'am Jonah, bati niya. Magalang pa rin. Kumusta po? Mabuti naman. Sagot ko at pilit kong pinapanatiling normal ang boses ko. Ikaw? Okay lang din po. Mainit lang, sabi niya. Halata nga pawis na pawis ka. Tumawa ako. Wala namang dahilan, basta tumawa lang ako. Habang nagkukwentuhan ang mga matatanda sa loob, naiwan naman ako sa labas. Naupo ako sa may bangko sa ilalim ng punong mangga. Maya-maya, lumapit si Louie dala ang 2 basong malamig na tubig. Ma'am Jonah, tubig po muna kayo, sabi niya. Salamat Louie. Hindi mo naman ako kailangang tawaging ma'am Jonah na lang. Ngumiti siya. Sige Jonah. Hindi ko alam kung bakit iba ang tunog kapag siya ang nagsabi ng pangalan ko. Umupo rin siya sa dulo ng bangko. May pagitan sa amin, pero ramdam ko ang presensya niya. Tahimik lang muna kami ng ilang sandali hanggang sa siya na ang unang nagsalita. Si Sir Raymart po ba? Seaman no? Oo. Sagot ko agad. Matagal-tagal din bago umuwi. Bahaba-haba ho palang paghihintay ang ginagawa niyo, sabi niya. Tumango na lamang ako. Ayoko nang magsalita pa. Baka kasi may mabitawan akong hindi ko dapat sabihin. Siya nga pala, kung may kailangan po kayo, nandito lang ako. Kahit ano sabihin niyo lang. Napatingin ako sa kanya. Sa mga mata niya, walang halong biro, pero doon ako mas kinabahan. Salamat. Malaking tulong sa akin yun. Mula noon, naging madalas ang pagkikita namin. Hindi yun sinasadya. Kapag pumupunta ang biyenan ko kina Madam Lotlot, nandun agad si Louie. Kapag may kailangang ipabili, nagkikita kaming dalawa. Kapag may bubuhatin, minsan pinapakisuyuan ko siya. At sa bawat sandali,
mas nagiging madali ang usapan naming dalawa. Minsan, habang nagwawalis ako sa tapat ng bahay, dumaan siya. "Jonah," bati niya. "Kumusta?" "Ayos lang, ikaw?" sagot ko. "Eto, pagod. Pero nawala yung pagod ko nung makita kita." Sabi niya sabay tawa. "Sus, nambola ka pa. Gusto mo ng kape?" Tanong ko bago pa ako makapag-isip. Nagulat pa nga siya noon. "Pwede ba?" "Oo naman," sagot ko agad. "Sandali lang ipagtitimpla kita." Pumasok siya sa may bakuran. Naupo sa upuan malapit sa pinto. Habang nagtitimpla ko noon ng kape, ramdam kong nakatingin siya. At sapat yon para uminit ang batok ko. Inabot ko ang tasa sa kanya. "Salamat, Jonah." "Walang anuman," sagot ko. "Alam mo, bihira ng kagaya mo ha." Napatingin ako sa kanya. "Bakit naman?" "Mabait, tapos maganda pa," sabi niya. Natawa ko ng mahina. Kinilig at ramdam kong uminit ang pisngi ko. "May asawa ka na, Jonah." Paalala ko sa aking sarili. Nang gabing yun, nag-video call kami ni Raymart. Normal na usapan, kumustahan. Pero habang nakangiti ako sa screen, may parte sa akin na parang wala roon. Dahil ang isip ko'y lumilipad kay Louie. Lumipas pa ang mga araw at linggo. Minsang nagaya ulit ang biyanan kong sumama raw ako kina Madam Lotlot. "Maglalaro kami ng mahjong. Gusto mong sumama?" Sabi niya. "Gumala-gala ka dun. Kesa naman nandito ka sa bahay, iha. Laging nasa kwarto. Halos hindi ka na yata nasisikatan ng araw." Tumango naman ako. Wala naman akong dahilan para tumanggi. At kung magiging tapat ako, may isang dahilan kung bakit madali akong pumayag. Yun ay ang makita si Louie. Kinahapunan nang magpunta kami sa bahay ni Madam Lotlot. Nandun na ang mga kalaro nila. Maingay ang sala, tawanan, amoy ng kape at tinapay. Iniwan ako ng biyanan ko sa may pinto. "Jonah," sabi niya sabay turo sa hardin. "Gumala-gala ka dito. Ang lawak-lawak ng hardin ni Lotlot. Kesa naman nasa bahay ka lang. O siya, dito ka na muna ha? Maglalaro na muna kami." Lumabas ako noon. Mainit ang hapon pero presko ang hangin. Sa likod ng bahay ako napunta. Malawak pa rin ang hardin na naroon. May mga halaman pa rin at paso. Maliliit na puno. At doon ko siya nakita. Si Louie. Pawis na pawis kahit hapon na. Nakasandot na kayuko, nagtatanim ng halaman. Nang tumingala siya, nagtagpo ang mga mata naming dalawa. Ilang segundo yon. 2, 3, 4. Ngumiti siya at ngumiti rin ako. "Nandito ka pala," sabi niya. "Oo, sinama ako ng binan ko eh." Sagot ko naman. "Hapon na ah." Tumayo siya at pinunasan ng pawis sa batok. "Hindi ka pa ba magpapahinga?" Tanong ko ulit. "Hindi pa, tatapusin ko lang to. Konting-konti na lang eh." Sagot niya. Tumango naman ako at nagkunwari akong maglilibot sa hardin. Pero ramdam kong sumusunod ang tingin niya sa akin. Ilang minuto pa ang lumipas, narinig ko ang yabag ng mga paa niya papunta sa may kusina. Maya-maya bumalik siya. May dala ng 2 baso ng kape. "Kape gusto mo?" "Pampatens," sabi niya sabay abot. Natawa na lamang ako. "Ikaw talaga, puro biro." "Hindi naman. Alam mo naman, kampante lang sa'yo. Ikaw lang naman ang nakakausap ko dito eh. At ikaw lang din ang nakakabiruan ko." Hindi ko agad siya sinagot. Kinuha ko ang baso. "Ako rin naman," sabi ko sa wakas. "Madalas ikaw lang din ang nakakausap ko." Hindi siya ngumiti noon. Huminto siya na para bang may binabasa sa mukha ko. "Dito na lang tayo," sabi niya bigla sabay turo sa kusina. Sumunod naman ako. Sa loob ay mas tahimik.
Malayo ang ingay sa mga naglalaro. Ipinatong niya ang baso sa counter. "Sandali lang maghuhugas lang ako ng kamay," sabi niya. Lumapit ako sa may bintana. Nakatanaw sa hardin. Huminga ako ng malalim. Sinusubukan kong ayusin ang tibok ng puso ko pero hindi sumusunod. "Jonah," tawag niya. Hindi naman ako lumingon. "Napapansin mo ba? Kapag magkasama tayong dalawa, parang mas umiinit ang lugar." "Mainit talaga," sagot ko naman. Tumawa lang siya. Lumingon siya sa akin. Isang hakbang pa ay malapit na kaming dalawa. Tapos isa pang hakbang ulit. Hindi ako umatras, Miss Love. "Kanina pa kita napapansin. Kanina pa rin ako nagpipigil." "Hindi mo naman kailangang magpigil." Sagot ko ng diretso. Doon ay napahinto siya. Masyado na kaming magkalapit na dalawa at ramdam ko na rin ang init ng katawan niya. Ang amoy niyang pawis, amoy lupa at amoy kape. "Kung ayos lang sa'yo, pwede ba?" Hindi ko siya hinawakan noon pero sapat na ang distansya para magkaroon ng tensyon. At nang marinig namin ang malakas na tawa mula sa sala, sabay kaming napalingon doon. Alam naming pareho na busy sila nung time na yon. Bumalik ang tingin niya sa akin. Mas mababa na rin ang boses niya kapag nagsasalita siya. "Kung gusto mo, kung papayag ka, may oras tayo ngayon." Hindi na ako nagtanong pa, Miss Love, dahil mabilis ang mga sumunod na sandali. Hindi dahil nagmamadali kami. Sa kusina, sa pagitan ng counter at pinto sa likod, naglapat ang labi naming dalawa. Isang halik na nagpanginig sa tuhod ko. Para akong lalagnatin ng time na yon, Miss Love. At nang dumampi ang kamay niya sa bewang ko, doon na ako tuluyang bumigay. Nilagay ko ang kamay ko sa leeg niya at nagpatuloy ang halikan naming dalawa. Hanggang sa ang halik na yon ay lumalim at nauwi sa mas malalim pang pangyayari. Yes, Miss Love. May nangyari sa amin ni Louie. Halos mapasigaw ako pero pilit kong pinipigilan ang sarili ko. Ayokong may makarinig kaya tikom ang bibig ko. Busy ang lahat at busy rin kami sa kusina. Isang kasalanan ang ginagawa ko sa anak ng aking biyanan. Ni hindi ko na naiisip si Raymart. Dahil ang isip ko ay nakafocus sa nangyayari sa amin noon sa pagitan namin ni Louie. Nung matapos kami ay parehas kaming higala. Hanggang sa maya-maya ay may narinig kaming yabag na papalapit. Agad kaming naghiwalay. Tumalikod siya sa may lababo at ako naman ay inayos ang sarili sa salamin ng cabinet. Ilang segundo lang yun, pero sapat para bumalik ang katahimikan. "Louie," sigaw mula sa sala. "Mag-serve ka nga muna ng merienda." "Ako na," sabi ko kay Louie. Kinuha ko ang tray at nagtimpla ko ng tsaa. Inayos ko muna ang sarili ko. Habang naglalakad ako papunta sa may sala, ramdam na ramdam ko noon ang panginginig ng kamay ko. Na sana'y walang makahalata. Sa mesa ng madyong, abala pa rin ang mga matatanda. Walang nakapansin, walang naghinala sa amin. Naupo ako sa gilid malapit sa biran ko. Ngumingiti kung kinakailangan. Ilang minuto pang nakalipas, lumabas si Louie mula sa kusina. Umuwi kami bago lumubog ang araw. Habang naglalakad kami, masayang-masaya ang biyanan ko noon. Panalo raw siya. Sa susunod daw sumama ako para swertihin siya ulit. Ako naman noon, ngumingiti lang sa kanya. Pero ang isip ko nakatuon sa kasalanang nagawa ko. Dahil kung siya'y sinuwerte sa madyong, ako ay nagkaroon naman ng kasalanan. Pagdating sa bahay, diretso na ako sa silid ko. Sinara ko ang pinto at nilak. Naupo ako sa gilid ng kama ko. At doon ko lang hinayaang tumulo ang luha ko.
Maya-maya tumunog ang cellphone ko. Si Louie. Ayos ka lang ba? Tiningnan ko ang screen. Hindi ako agad sumagot. Oo, ayos lang. Balik ka bukas kung gusto mo. Hindi ko na tinanong kung bakit. Alam ko na agad. Humiga ako, nakatitig sa kisame. Ang isip ko, bumabalik sa lahat. Sa hardin, sa kusina, kung saan kami nagtampisaw ni Louie. At sa gitna ng lahat ng iyon, ang pakiramdam ko'y para bang may sinindihang mitya na hindi ko na alam kung paano papatayin. Alam kong hindi iyon ang una. At malinaw na malinaw sa akin na hindi rin iyon ang huli. Sa paglipas ng mga araw, naging maingat kami ni Louie. Hindi kami nag-uusap sa harap ng ibang tao para hindi halata. Hindi kami naglalandian. Kapag nagkakasalubong kami sa hardin o sa tapat ng bahay, tumatango lang kami sa isa't isa. Isang maikling ngiti. Parang magkaibigan lang. Pero sa pagitan ng mga sandaling yon, kapag kaming dalawa na lamang, ay lihim na nagtatagpo ang labi naming dalawa. Isang gabi, habang tahimik na ang bahay at tulog na ang biyanan ko, may nag-chat sa akin. Si Louie. Nandyan ka ba? Tinitigan ko ang screen bago ako sumagot. Oo. Wala nang kasunod na tanong. Ilang segundo lang nag-chat sa ulit. Sa likod tayo. Wala nang paliwanag at wala nang dahilan. Tumayo ako, kinuha ang manipis na balabal at dahan-dahang binuksan ang pinto sa likod ng bahay. Tahimik ang paligid noon. Ang ilaw sa kusina ni na Madam Lotlot ay patay na. Pero sa likod, may munting ilaw sa hardin. Sapat lang para makita ang daan. Nandun siya, nakatayo sa lilim ng puno. Sandali lang. Sabi ko na halos babulong. Baka kasi may makakita. Tumango naman siya. Umupo kami sa may bangko. May pagitan. Pero ang pagitan na yon ay para bang manipis na papel lang. Hindi na kita kinausap kahapon. Ayoko kasing may makahalata. Ako rin naman mas mabuti ang ginawa mo. Tahimik kaming dalawa. Hanggang sa huminga siya ng malalim. Hindi kita pinipilit. Pero ayokong magkunwari na hindi kita gusto. Sabi pa niya. Hindi ko siya tinitingnan. Pero nagsalita ako. Ako rin naman, Louie. At muli, sa likod bahay ay naglapat ang labi namin. At muling naganap ang isang pagtataksil na paulit-ulit ko nang ginagawa sa asawa ko. Mula noon, naging ganoon ang mga gabi. Palihim kaming nagtatagpo. Tuwing gabi kapag tulog na ang biyanan ko, minsan ay pumupuslit kaming dalawa sa kwarto naming mag-asawa. Minsan naman sa likod nila Madam Lotlot kami magtatagpo. Pero habang tumatagal, mas humihigpit ang tali. Isang umaga, nag-video call si Raymart. Nakangiti ito sa screen. Miss na kita, love. Sabi niya. Ako din. Sagot ko. Kumusta ka pala? Ayos ka lang ba? Oo naman. Sagot ko ng mabilis. Parang pumapayat ka kasi. Baka naman hindi ka kumakain ng maayos dyan. Ano ka ba? Ayos lang ako. Habang kausap ko siya, may parte sa akin na lumulubog. Dahil sa bawat tanong niya, may sagot akong hindi ko masabi. Sa bawat ngiti niya, may bigat na bumababa sa dibdib ko. Pagkatapos ng tawag, umupo ako sa gilid ng kama. Doon ko naramdaman ang biglang pagod. Hindi pisikal, kundi yung pagod na galing sa pagtatago. Kinahapuna nagpunta ulit ang biyanan ko kina Madam Lotlot. Hindi na niya ako niyaya. Maglalaro lang daw ulit sila. Pero maya-maya, si Louie ay dumating. Hindi ko agad nabuksan ang pintuan dahil tumingin muna ako sa bintana. Nang makita kong walang tao, binuksan ko na ang pinto. Pagpasok niya, dumiretso siya agad sa akin. Humalik sa labi ko na tila sabik. Hindi ka dapat nandito. Sabi ko sa mababang tono. Alam ko, pero sandali lang naman
Busy-busy naman sila doon. Sagot niya. Pero after nun, hindi na rin naman ako nakatiis. Tinugon ko ang kanyang halik at ilang minuto rin kaming nagtampisaw na dalawa. Sinulit ang maiksing oras habang walang ibang tao. Pero sa gitna ng lahat ng iyon, may pumasok na takot. Takot na baka may makakita, na baka may makarinig sa amin, na baka may biglang dumating. At ang takot na yun ay para bang dininig. Dahil paglipas pa ng ilang minuto, may narinig akong boses sa labas. Isang tawag na pamilyar na pamilyar. Jonah, katok niya. Boses ng biyanan ko. Nalamig ang katawan ko noon. Mabilis kaming naghiwalay ni Louie at naganap siya ng mapagtataguan. Sandali lang po, sagot ko, napilit kinakalma ang sarili. May nakalimutan lang ako, Jonah. Sabi niya mula sa labas. Babalik din ako kina Lotlot. Huminga ako ng malalim. Binuksan ang pinto at ngumiti. Ayos lang po. Mag-ingat po kayo ha. Sabi ko nung papaalis na siya. Nang tuluyan na siyang makaalis, tsaka lang bumigay ang tuhod ko. Naapaupo talaga ako nun sa silya. Nanginginig. Si Louie ay nakatayong na sa harapan ko. Kinagabihan, hindi na ako makatulog. Paulit-ulit sa isip ko ang boses ng biyanan ko sa labas ng pinto. Kung hindi ko nilak ang pinto, malamang sa malamang huli na kaming dalawa ni Louie. Kinabukasan, may message ulit si Louie sa akin. May darating na bisita si Madam Lotlot bukas. Busy ang bahay. Hindi ko alam kung babala ba yun o paanyaya. Sige. Isang salita lang pero sapat na. Doon, alam kong mas lumalalim ang hukay habang mas pinipili naming manatili. Mas tumitindi nga ang thrill habang mas lalong lumalapit naman ang panganib. At sa bawat pagkakataong nakakalusot kaming dalawa, mas nagiging kampante pero mas nagiging delikado. Hindi ko alam, Miss Love, kung hanggang kailan. Hindi ko alam kung hanggang saan hahantong. Ang alam ko lang, sa puntong yun, hindi na kami basta nagtatago. Naglalaro na kami sa gilid ng bangin at kahit alam naming delikado ang babagsakan, patuloy pa rin namin yung ginagawa. Sa paglipas ng mga buwan, nagpatuloy po ang relasyon namin ni Louie. Walang nakakaalam dahil sobrang ingat kami. Hindi na yan tulad nung una na puro kaba at pag-aalinlangan. Naging pamilyar na ang lahat. Ang oras, ang lugar. Parang may sarili na kaming mundo na umiiral sa pagitan ng mga tungkulin ko bilang asawa at manugang. Hindi ko to pinagmamalaki. Pero yun ang totoo. Habang tumatagal, para bang mas naging madali na lamang ang magkunwari. Hindi kami lantaran. Hindi rin kami palaging magkasama. Pero sapat na ang mga sandaling ninanakaw namin para manatili ang ugnayan naming dalawa. Isang tinginan lamang sa hardin. Isang maikling usapan sa may chat. Isang mensaheng, nandyan ka ba? Walang pangako. Wala kaming plano pero malinaw na may relasyon kaming dalawa. At doon ako nagkamali. Dahil sa sobrang kampante kong ako lang, hindi ko napansin ang ibang mga senyales. Hanggang dumating ang isang hapon na magpapabago sa lahat at magpapamulat sa kagagahang ginagawa ko. Maaga akong dumating kina Madam Lotlot. May pinabibigay kasi ang biyanan ko. Sobrang tahimik noon ng bahay. Ibang-iba sa karaniwang ingay kapag nagmamadyong sila. Ngunit habang papalapit ako, unti-unti kong naririnig ang isang kakaibang ingay. Huminto ako sa may pinto noon. Hindi ko sinasadyang makinig, pero malinaw ang narinig ko. Boses ni Louie yun at boses ni Madam Lotlot. Napakunot ang noo ko. Dahan-dahan. Tumingin ako. Sumilip. At doon ko nakita ang eksenang hindi ko inakalang makikita ko. Si Louie ay nakatayo sa tabi ni Madam Lotlot. Ang kamay niya ay nasa bewang ng byuda. Ang mukha niya
nakayoko at may binubulong at humahalik. Si Madam Lotlot nakangiti at tila kilig na kilig. Hindi ngiti ng amo, hindi ngiting may edad, ngiti ng isang babaeng in love. Parang may humigpit sa dibdib ko noon. Hindi dahil sa selos, kundi dahil sa biglaang pagguho ng lahat ng inakala kong totoo. Hindi na ako pumasok. Hindi na rin ako nagsalita pa. Umalis na lamang ako ng tahimik, bitbit ang pakiramdam na parang ako ang napasok sa eksenang hindi para sa akin. Kinagabihan, hinarap ko si Louie. Hindi ako nag-iskandalo. Diretso ko siyang kinausap. "Matagal na ba kayo?" Tanong ko. Nagulat pa siya. "Matagal na ano?" Tanong niya. "Ano bang sinasabi mo?" Alam ko na. Nakita ko kayo ni Madam Lotlot kanina. Hindi siya umiwas. Hindi na rin siya nag-deny pa. "Matagal na. Bago pa maging tayo. Bago pa tayo magkaroon ng relasyong dalawa." Sagot niya. "At ngayon?" Tanong ko na kinakalmang sarili. Hindi naman natigil yung relasyon namin ni Lotlot eh. Walang palusot na sabi niya. Doon ako biglang natahimik. Hindi dahil wala akong sasabihin, kundi dahil malinaw na ang lahat. Ang mga oras na sinasabi niyang ako lang, ang mga sandaling sinasabi niyang espesyal ako, hindi pala totoo. O baka naman totoo nga. Pero hindi lang ako ang sinasabihan niya. "So bakit hindi mo sinabi?" Tanong ko. "Hindi ka naman nagtatanong." Sagot niya. Simple, diretso, pero masakit. Hindi ako umiyak. Hindi ako nagmakaawa sa kanya. Ang naramdaman ko noon ay isang kahihiyan sa sarili ko. Dahil naniwala akong gusto niya ako. Na may saysay ang lihim namin. Na may lugar ako sa buhay niya, sa puso niya, pero wala pala. Kung ganun, tapos na tayong dalawa. Hanggang dito na lang. Babalik na ako sa asawa ko. Tumango siya. Walang pagtutol, na hindi niya ako hinabol. Para bang alam niyang darating ang sandaling yon. At doon ko na-realize na ginamit niya lang din ako. Mula noon, hindi na kami nag-usap na dalawa. Kapag nagkakasalubong kami, parang hindi kami magkakilala. Nagpatuloy lang si Louie sa pagtatrabaho doon kay Madam Lotlot. Mas naging lantaran na nga minsan ang presensya niya kay Madam Lotlot. Madalas silang magkasama at mas malinaw na ang ugnayan. Hindi man nila pinagsisigawan, ramdam ko na may pagbabago sa kanilang dalawa. At sa gitna ng lahat ng yon, ako, tahimik lang. Hindi ko sinabi sa binan ko. Pinili kong manahimik. Hindi para protektahan si Louie, kundi para protektahan ang natitira sa sarili ko. Ilang buwan pa ang lumipas at umuwi si Raymart. Sa airport, pareho pa rin ang tagbo. Nagyakapan at nagkumustahan. Pero ako, iba na. May bigat. May hiya na hindi ko kayang ipaliwanag. "Miss na kita, love." Sabi niya. "Miss rin kita." Sagot ko. At sa pagkakataong yun, totoo yun. Ibang uri ng katotohanan. Katotohanan galing sa pagsisisi. Hindi ako umamin sa kanya. Hindi ko kayang aminin ang kasalanan ko. Makalipas ang mga araw, tinuon ko lahat ng oras ko sa asawa ko. Bumawi ako sa kanya. Sa pag-aalaga sa kanya, sa bahay. Kinalimutan ko ang lahat at pinagsisisihan ko ang nagawa kong pagkakamali. Pinangako ko sa sarili kong hinding-hindi ko na yun uulitin pa. Kapag nakikita kami ni Louie, isang paalala ang sumasagi sa isip ko na may mga relasyong hindi mo dapat pinasok. Hindi ako naging panalo. Hindi rin ako naging biktima. Ako ang pumili. Ako rin ang tumanggap ng bunga. Ito ang huli kong pagtatapat. Hindi para humingi ng awa sa inyong lahat. Hindi rin para ipagtanggol ang sarili ko. Kundi para iwan ang kwentong to kung saan ito nararapat. At yun
ay sa nakaraan. Dahil may mga kasalanang hindi ka habulin ng tao, pero habang buhay ka na mga habulin ng konsensya. Sa ngayon po, Miss Love, 5 buwan na akong pregi at nagpaplano kami ni Raymart na magpagawa na ng sarili naming tahanan. Alam kong malaki ang kasalanang nagawa ko sa kanya at alam ko ring dadalhin ko yon habang buhay. Isa lang ang pinagpapasalamat ko dahil hindi kami tuluyang nasira ni Raymart. Hanggang dito na lamang po ang kwento ng aking pagkakasala. Maraming salamat Miss Love sa pag-share ng aking kwento ng buhay dito po sa inyong channel.